Yes, biyahe na po tayo from San Fernando, La Union through Partas heading to Baguio for 2 hours at 111 pesos. In Baguio, go to Dangwa Terminal to take a bus to Sagada. Going na dun sa Dangwa Terminal. Ang last trip mo papunta sa Sagada ay launa. Kaya napunta muna ako ng marketplace nila or para bumili na mga pasalubong kasi baka dediretso na kami from Sagada to Manila kung may mabasasakyang bus or kung wala, pabalik muna kami ng Baguio. Pero ito, hingal, medyo di ganong kalamigan kasi tanghali. Pero na natin pagdating sa Sagada. Hingal. Whoa, surrounded by flowers here in Baguio. Gusto nila yan. By the way, here's the bus schedule Baguio to Sagada. When just about all was settled that we read this. Just about 1 hour bago kami makarating, tumambad sa amin ang balitang isinara ang Sagada at mga public tourist spots for fears of COVID-19. Time check, 7:10 already. Yun, kakarating lang namin Sagada. Medyo ginabi kami. Alauna kayo na trip for Sagada kasi gagabihin talaga kayo. So wala na kayong ganong magagawa kundi biyahe lang ng biyahe. Ang biyahe sobrang tagtag kasi paikot-ikot. Alam nyo naman pag mountain province talaga. Puro bangin, so mga matatakutin sa bangin. Pero tiis-tiis na lang. Medyo okay naman ang panahon pagka gusto nyo mong palamig, punta kayo dito, ganyan. So nandito na kami actually sa accommodation namin. So that's the bed. There. This is a good location. Isabelo's Inn. There is a problem. Dahil sa NCOV scare, canceled lahat, closed lahat ang mga tourist spots, public tourist spots. Kaya magpa-plan C kami. May alternative naman or where to go tomorrow. So meron kami i-avail na tour pero kakaiba. Hindi po siya yung usual na mga tour na pupuntahan. Mostly yung mga public places ay closed po. Pero may mga turistang nagpunta dito na akala ay okay pa yung tour. But unfortunately, wala kami magagawa. Kaya, that's why I'm wearing this one kasi sa nasa bus kami, medyo maraming inuubo-ubo. Let's just make the most out of this situation. So tomorrow is a tour. In day 2, baka mag food trip na lang and gala-gala ito sa syudad kasi medyo okay naman yung community dito. Okay, so we will be preparing to go out for our dinner tonight and then rest for tomorrow's early activity. Bye! Morning po. Pagising lang. So ngayon kami sunrise kami dun sa inverted house. Tapos let's see what we can do for today. The first order of business is mag-tour sa sunrise inverted house and then the afternoon will be sunset sa Paogs. Paogs or Pugas? Pugas something. Apparently the name of the location is Paogs Sunset View Deck. Okay, bye. We are going to the tourist information center kasi nandun na naghintay yung tour guide namin. Gaano ba kalapit ang tourist information dito? Actually, yan lang po siya. So kung dito kayo mag-stay, andyan lang po yung tourist information. Bababa ka lang po at dyan lang po siya. So we now travel to the inverted house. Upon reaching the inverted house, you can order a good healthy breakfast together with hot choco or coffee while waiting for the sunrise. Now here comes the most awaited part, guys. Kakatapos lang po namin dito sa inverted house, mga almost 7:30 na po. Alis na rin kami kasi mataas na rin yung araw. So mabilis lang po talagang umakyat yung araw dito. Kaya yun, that's inverted house. Okay. So we head back to our lodge to have our breakfast na included na sa stay namin sa Isabelo's Inn. Isabelo's Inn. And then pagbaba mo, yun yung highway. Papunta dun, may mga kainan dyan, mga cafe, mga yogurt house and all. Then we have Sagada Public Market and the tourist information. And then, andyan po yung sentro. Tapos dyan po bababa ng bus. And then dyan lang po din yung terminal ng bus. Okay. Next stop is Sagada Weaving. Since it is a private shop, so it's not part of the places that are closed. It's about 10 to 15 minutes walk galing sa accommodation and entrance is free. Ang ganda ng weather dito kasi sobrang, tirik yung araw pero malamig naman yung hangin. Punta na kami, lapit na kami sa Sagada Weaving.
We're done with Sagada Weaving, 30 pesos ice cream. Next, a quick visit to Church of St. Mary the Virgin, a photogenic church sa gitna ng Sagada. A must-see because of its landscape sa paligid nito. Kakatapos lang namin dito sa Church of St. Mary the Virgin. Ayun, lagi ko nakakalimutan. Ayun, gandang church na to kasi nasa sentro lang din siya, malapit lang din siya pag nilalakad mo. Pabalik na kami sa pinagsihan namin, quick fix lang, saka kami kakain na parang legit na pagkain dito sa Sagada. Okay. So we ended at the Salt and Pepper Diner. Legit ang stir-fry vegetables and must-try na itag sisig at a very reasonable price. Ang itag ay sinaunang pamamaraan ng smoking and organically preserving meat. After the sumptuous meal, we tried the famous Sagada Yogurt House. Legit ang taste at ramdamang organically made only in Sagada. Highly recommended ang strawberry banana with granola. Not only that, they also serve meals na swak for lunch or dinner. Then about 4 p.m., we are on our way na to Paogs Sunset View Deck. Good afternoon. Punta na po kami sa Paogs Sunset. Doon po kami sunrise seeing. Nandito po ako ngayon sa Paogs Sunset View Deck, pero unfortunately wala pong sunset na nangyayari kasi hindi po nag-appear yung sun kasi parang natabunan nga siya ng ulap at ng bundok. Kaya yun, better luck next time na lang sa pagbalik at sana bukas na ulit ang Sagada at ilang mga magagandang tourist spots dito. Morning here in Sagada. So it's day 2.5 already. We don't have plans right now. Titiyan natin, pupunta kami sa bus ruins. Siguro a bit of food trip. Check natin yung mga local cafes dito or local na kainan dito na legit na dito sa Sagada. Then yeah, so I'm here at the roof deck sa Isabella's Inn. Meron silang ganito dito and then overlooking. So ang ganda kasi morning. So mababa pa yung mga clouds. Medyo foggy din and then kakasilip lang ng araw. Medyo malamig pero not so cold already. Ito po yung view. So pwede ka tumambay dito pag gabi or maybe mga hapon-hapon and have some drink. Pwede ka dito tumambay. Maganda dito sa Isabella's Inn. Napaka-accessible. Malapit lang din sa tourism office. We will take early bus tomorrow for 10:30 direct to Cubao. Wala na rin kaming gagawin ngayon dito since close nga yung mga public attractions dito sa Sagada kasi dahil sa ENCOV memo from the tourism or from the provincial government of Mountain Province. Am I correct? Provincial Government of Mountain Province. Yeah, parang sort of like that. Yun, so mamaya titignan natin kung mga activities mamaya dito and we'll make the most out of this situation. So unfortunately, wala tayong blue soil, wala tayong ibang attractions mga sikat like Marlboro Hill Falls, Bumudok Falls I think. So yung mga pinuntahan namin yung mga private attractions dito kasi yun lang yung bukas pa. Yung mga public pinag-close na nila. Kaya yun. If you can see right now, medyo umuusok din yung yung hininga ko. Yeah. Because it's cold right now. So yun, jacket tayo and free breakfast din dito sa Isabella's Inn. So very affordable at ang ganda din ng linis ng nila, place nila kasi well maintained. We are just waiting for free breakfast here at Isabella's Inn. Okay, bye. Pala dito pag Sabado. Yan, daming tao dito. Sa tapat lang ng aming pinagstayan. Ay, hello. Banana, sir? Okay. Hanggang anong oras kayo dito? 4 ng hapon. Pwede po pala. After the Tabo experience, papunta na kami sa bus ruins. Nakikita lang naman siya sa Google Maps at kaya niyong sundan ang direction. Konting 30 minutes walk mula sa aming accommodation. Kami sa bus ruins. Yan, naglakad lang kami papunta dito eh. Kaya yan, so picture muna kami.
Kahit 1 hour. Wala namang tao. Walang katao-tao. Solo namin lugar. You may explore the area and you get to see the stunning view at the back of the bus ruins. After getting the shots, next on our way na to Gaia Cafe. Gaia Cafe. Sa pagpatok ng pelikula noong 2014 na That Thing Called Tadhana, umusbong din ang turismo ng Sagada. Isa ang Gaia Cafe sa lokasyon ng pelikula, a good place to just hang out and kill time. Kung sa tingin mo ay tapos na ang food trip, now we drop by the Sagada Lemon Pie House, isa sa mga popular must-try dito sa Sagada. Of course, their lemon pie is exquisite. Here are a few clips I got for day 2.5 in Sagada. Morning guys. Sorry hindi ako ganong kita ngayon. It's almost 6 a.m. here at the roof deck sa Isabelos Inn. And then look at that. So, sobrang hamog. I was supposed to watch for sunset this morning. Pero wala akong makita. Kasi sobrang kapal ng hamog guys. Hindi rin ako halos makita. Yan. Naaninag na ako. Pero definitely yan, sobrang hamog ngayon. Unlike kahapon na nag-clear din agad. Nandito ako, naka-shorts lang, naka-sando at saka isang manipis na parka na jacket. So ewan ko na lang kung magtatagal ako dito. Pero definitely napakasarap kasi first time ko ma-experience na ganito kakapal yung hamog somewhere here in Mountain Province. Last time Baguio pero hindi gano'n, mabilis lang nawala. Hindi ako nag-sunrise or anything, pero ngayon nga sobrang sarap. So ipapakita ko sa inyo kung gaano yung itsura ng kapaligiran dito. Kapaligiran? Sige, wait. Apart from nagabang ako ng magandang sunrise sa roof deck na tinutuluyan namin, our day 3.5 which is the departure day, naglakad muna ng panghuling beses sa buong sentro para namnamin ang masarap na simoy ng hangin. Siya nga pala, dumaan din muna kami at sumaglit sa pang cafe sa Sagada, ang Sagada Strawberry Cafe, para itry naman ang kanilang strawberry shake. That ends our last day here in Sagada. So medyo madami rin kami napuntahan, maraming nakain, maraming inikot, tilakad. Kaya yun, satisfied naman. Kahit na nag-close yung ibang mga pinupuntahan, may mga kakuha naman kami mga magagandang spots at na-maximize naman namin yung pag-ikot namin dito. Malamig yung panahon kaya masarap pa din. Kaya yun, hopefully makakabalik. Since meron namang convenient na bus papunta dito from Cubao, which cost 760 to 900 depende sa type, deluxe or super deluxe, definitely babalikan. Hopefully pagbalik, open na sila at yung mga usual places na pinupuntahan ng iba. So that ends my stay in Sagada. If you wish to see some other adventures, please hit the subscribe and notification bell button for you to get updated for new videos. By the way, watch out for my cinematic take of my journey from La Union to Sagada.